New Year promo! Ngayon lang, makakabili ka ng tunay na Antarctic Krill Oil na may hanggang 50% discount. Ito ay espesyal na New Year appreciation. Morning guys! Don't forget to like po sa mga dumadaan dyan. Salamat sa mga dumadaan.
AI isn't failing because it's immature. AI is failing because customers are solving the wrong problems. The reality is simple. Assets are aging. Kaaduan, itiyada sa una. Nilalaki man ang inom kini bakit na nang rona no adama paliin na kateks may weno kasarsarita na mapontong akbartek sa kanto ag wala Nasumampek ni bakit na sumatin na Isumite pabrugyanan na Kaasin ni babae no isuke kabilan na Lema pa'y si kalakay Yen saan may kakasyay No maminsan katsyapayin Tay mauman Pinagsamit may ayatin Tapos medyo makita na agi mong kakanyak na siya tay kurso na dada. Kaaduan, itiyada sa wala Nilalaki, manangin ang kini bakit na Nang rona no at mapaliihan Ka-textmate, weno kasarsarita na Mapanton, akbartek sa kanto ang wala Nasumampit ni bakit na sumatin na Isumiten pagbigyan di abada Kaasin ni babae no isuke kabilan na Lema pa'y si kalakay Yen saan may kakasyay No maminsat katsyapayin Tay mauman Asam ikikitang isang mo Tas naman kay bituin ang mga lawag ko Bariklak na unay Kod nuwa pa na gayat mo Tasyik tay ay ayuin No ang pasog na to'y puso Sintiriti ko na Nasikot mapagtal ka Iyari ko pa yen Iya doa papalasa Yang kaskas di asya Hikayat mo pagrayuan Mawabot mo ka din Ni ayat tatap ningan Ni ayat tatang tebiyag Ken kinarapsa
bayapiras sa bayramas, agay ayong sa bulag ganas. Ganasi kunay di ako sabon, amin nga abot kong pelik kaon. Sabon na pa, ay ito'y agong, nagito'y kikitin at idurong-durong. Sabon na pa, ay ito'y kibong, sabay kirkir ko sa kelpos sabon na pa, ito'y marupo, sabay silang sa tuwing tumuda. Nagkanas, diyang tigos, agay ayam iti sabon, aglalano iyarado, ipapaba, ipangato. O sabon na mayan ka, o sabon makapapangad ka, o sabon makapangit ka, o sabon kaay-ayok ka. Nagmayat, di obra, lukas tinga, pagtibasa. Tay sabon di pagkayayama, tangamin na pagkakalisa. Kaguray ko maglaglaguta, tay galis na nakamay maya. Sabay apiras, sabay ramas, agay ayon sabon na kagandanas. Nagkanas, diyang tigos, agay ayam iti sabon, aglalano iyarado, ipapaba, ipangako. O sabon na mayan ka, o sabon makapapangad ka, o sabon makapangingin ka, o sabon kaay-ayok ka. Nagmaya, diyang tigos, lutay sabon ti igus-gusugos, tay galis nga nagkalang-amuyo, nagganas nga iyak krus-akrus, aglalano pengke-pengke, katagiti mas-masel, ang kagagas na ang sukel-ganas ti sabon na kamaymayan. Di ka din nagkagaten, o sabon magkapangit ka, o sabon kaay-ayok ka. At nadwa, anak diri, konektang pasahero, agit ni, taat-daan pa'y ot abadi, iti agden nadwa at kami, takitoy, di agdiriri, agnaganti, idot pinsinti, nagkatugaw nga inalit, at pinabaso na namangsi. Nagpingit tidwa at hangin, nagwagit rambolo, nagti-jeepney, nagpreno ti driver ading itapnon, apan nagririri. Itamit, anak ibiyang di konduktor, na ang apos na tukol, nangisip na iramraman pa'y anapis Pa'y may pasahero at tindera, mariatong iip, pinagan na, sangsangitan na tayo ako na kamadis pariya na tugawan na. Itipanan ka lobisak na, kasra obing apalaga ka, ingkusay-kusay na sa kanan nagluka, istay pang niling na. Yapot at di makaanawa, pa'y binti at driver da, yung payawat na tayo palsikit
katwa nagriri konektang pasahero a jeepney taatakan kay ot amadi iti atin na dwa atamni dagitoy di agriri at naganti bidot kay sinti nakatugaw nga ilang lit at binabasol anap ang sip nagpingit di dwa atamni nagwagit rambol di jeepney nagpreno ki driver ading itapnon apanagdiri kaputa di makanawa tay bingki ka driver ka impay awat na tay pangsigit kimi konduktor anang isip nagungit tay tindera tay pangsigit ako nada imbana nakamaris pariyak labolente kendera dolong na nagsardeng di apapa gapukit tendera Maria nagsardeng di apapa gapukin tungi Maria Magandang balita para sa mga
AMS by Sinosco. Built for engineers.